May mga sugat sa puso na hindi nakikita ng mata, ngunit mabigat dalhin sa araw-araw. Minsan tayo ay nasasaktan dahil sa pagkawala, pagtataksil, kabiguan, o mga salitang nag-iwan ng malalim na marka sa ating damdamin. Sa gitna ng ating pagluha, sa tahimik na pakikipaglaban, may Diyos tayong handang umunawa at magpagaling sa bawat sugatang puso. Hindi niya tayo iniiwan sa panahon ng ating kahinaan sapagkat siya ang Diyos na nagbibigay aliw, pag-asa at bagong lakas. Kaya sa oras na ito, ilapit natin sa Panginoon ang lahat ng sakit, hinanakit at pagod na matagal na nating kinikimkim. Hayaan nating ang kanyang pag-ibig ang maghilom sa anumang sugat na matagal nang nagpapabigat sa ating puso. Ayon sa sinasabi sa Awit chapter 147 verse 3, pinagagaling niya ang mga may pusong sugatan at tinatalian ang kanilang mga sugat. Tunay na walang sakit na hindi kayang pagalingin ng Diyos. Sa kanyang presensya, may kapayapaan para sa pusong wasak at may pag-asa para sa taong nawawalan na ng lakas. Ang Panginoon ay malapit sa mga umiiyak at handang yakapin ang bawat pusong nangangailangan ng kanyang pagmamahal at awa. Bago tayo manalangin, ihanda natin ang ating sarili at damhin natin ang presensya ng Diyos sa katahimikan ng sandaling ito. Isuko natin sa Kanya ang lahat ng bigat na ating dinadala at hayaan nating mapuno ng pananampalataya ang ating puso. Huminga tayo ng malalim at maniwala na ang Diyos ay kumikilos kahit hindi natin agad nakikita. Sa Kanyang tamang panahon, dadalhin niya tayo mula sa sakit tungo sa ganap na paghilom at kapayapaan. Halina at tayo'y manalangin sa Diyos. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Sa mga sandaling tayo ay puno ng pagninilay, tayo ay lumalapit sa Diyos na tunay na nakababatid ng ating mga pinagdaraanan. Sa kabila ng mga sugat na hindi nakikita ng tao at mga kirot na pilit nating kinikimkim, ang Panginoon ay nananatiling tapat na handang dumamay, umakay at magbigay ng kapahingahan sa ating pagod na puso. Naway sa oras na ito ay hanapin natin ang kanyang presensya, ang tanging presensyang nagbibigay ng kaginhawaan, lakas at pag-asa. Siya ang nagpapagaling sa mga taong bagbag ang puso at nagbibigkis ng kanilang mga sugat. Awit chapter 147 verse 3. Habang inihahanda natin ang ating mga sarili sa panalangin, ilagay natin sandali ang ating mga alalahanin sa paanan ng Diyos. Huminga ng malalim, pakawalan ang bigat, at buksan ang mga puso at pag-asa ng Kanyang ipinararating. Hayaan nating dumaloy ang Kanyang kapayapaan at paghilom habang tayo ay nakikinig sa Kanyang tinig at nagpapasakop sa Kanyang kalooban. Halina at tayo'y manalangin sa Diyos. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Amang makapangyarihan at puno ng habag, sa katahimikan ng sandaling ito ay lumalapit ako sa iyo nang may pusong pagod, sugatan at naghahangad ng kapayapaang tanging ikaw lamang ang makapagbibigay. Salamat po sa iyong walang sawang pag-aruga sa mga pagkakataong hindi ko man masabi ang bigat ng aking dinadala ay nananatili kang malapit, nakikinig
at nakauunawa. Tunay na ikaw ang sandigan ng aking buhay at sa kabila ng mga pighati na aking naranasan, hindi mo ako pinabayaan ni isang saglit. Salamat sa mga araw na tila madilim, ngunit patuloy mong binubuksan ang pintuan ng pag-asa. Salamat sa mga taong nagiging instrumento ng iyong kabutihan upang hindi ako tuluyang masaktan, at salamat sa lakas na ibinibigay mo kahit hindi ko ito hinihingi. Sa bawat pagpatak ng luha ay may itinatanim kang bagong pag-asa, at sa bawat paghinga ko ay naroon ang pahiwatig ng iyong pag-ibig na hindi kumukupas. Patawarin mo rin ako kung minsan ay nagkukulang ako sa pagtitiwala at kung hinayaan kong lamunin ng takot ang aking puso, sapagkat batid kong ikaw lamang ang tunay na lunas sa lahat ng sugat ng aking kaluluwa. Panginoon, sa harap mo ay ibinubuhos ko ang lahat ng sakit na hindi ko maipaliwanag, ang mga alaala na paulit-ulit na bumabalik upang pahirapan ako, at ang mga damdaming hindi ko na alam kung paano dadalhin. Naway haplusin mo ako at ang aking puso at ibsan ang kirot ng matagal ko ng pasan. Gabayan mo ako sa proseso ng paghilom, hindi madalian, hindi pilit, kundi may pag-unawa, may kabutihan at may pagkaalalay ng iyong espiritu. Turuan mo akong bitawan ang mga bagay na hindi ko kayang kontrolin, lalo na ang mga taong hindi na dapat pang kapitan. Palayain mo ako mula sa hinanakit, sa galit, sa panghihinayang, at sa mga tanikala ng kahapon na patuloy na nagpapabigat sa aking palad. Bigyan mo ako ng lakas na patawarin ang mga nakasakit sa akin, hindi dahil karapat-dapat sila, kundi dahil nais kong maging malaya at payapa sa loob. Pagkalooban mo rin ako ng katatagang harapin ang bawat araw na may panibagong pananaw upang hindi ako manatili sa lungkot at panglaw, kundi makita ko ang bagong buhay na inilalapit mo sa akin. Panginoon, pakiusap, pawiin mo ang anuman takot at nagbabantang lamunin ang aking pag-asa, at punuin ang aking kalooban ng katahimikang nagmumula sa iyo. At ngayon, Ama, sa kabila ng mga luha at kirot na aking isinuko sa iyong mga kamay, buong pagtitiwala kong ipinagkakaloob sa iyo ang aking paglalakbay tungo sa ganap na paghilom. Batid kong ang bawat sugat ay may layuning itinakda mo, hindi upang wakasin ako, kundi upang ipakita ang tibay ng pag-asang nagmumula sa iyo. Sa iyo ko isinasandal ang buong bigat ng aking puso, sapagkat alam kong wala kang sugat na hindi kayang pagalingin, walang luha na hindi mo nakikita, at walang pagdadalamhati na hindi mo tinutugunan ng pag-ibig. Naway sa paglipas ng mga araw ay maramdaman ko ang marahan mong paggabay, ang tahimik mong pag-akay, at ang banayad mong pagpapalakas sa aking kalooban. Palitan mo ang mga pighati ng bagong sigla, ang mga luha ng panibagong pag-asa, at ang mga sugat ng kwento ng pagtatagumpay na nakaugat sa iyong kabutihan. Itinatagubilin kong ang aking puso sa iyo, sapagkat nais kong maging isang buhay na patotoo ng iyong awa at pag-ibig. Turuan mo akong muling ngumiti ng may tunay na saya,
magmahal ng may kabuuan at maniwala na nararapat pa rin akong mahalin at pahalagahan. Sa lahat ng ito, itinataas ko ang aking papuri at pasasalamat sa iyo, O Diyos na tapat, magpakailanman. Amen. Amang mapagmahal at walang hanggan ang pagkalinga, sa tahimik na sandaling ito ay ibinubukas ko ang aking puso upang tanggapin ang iyong init, aliw at kapayapaang hindi maibibigay ng mundo. Salamat po, Panginoon, sa lahat ng araw na hindi ko man namamalayan ay dahan-dahan mong pinoprotektahan sa mga sandaling ako'y nanghihina. Nalito o natakot, nariyan ka upang akuin ang aking pagiging marupok. Salamat sa iyong kalingang hindi nagmamaliw, sa pagyakap mo sa aking kaluluwa kapag tila mag-isa akong naglalakad. At sa paalala mong hindi ako kailanman hiwalay sa iyong presensya. Sa bawat pagbagsak ko, naroon ang iyong kamay upang ako'y ibangon. At sa bawat tagumpay ko, naroon ang iyong tinig na nagsasabing ang lahat ay bunga ng iyong kabutihan. Tunay na napakabuti mo, Panginoon, at sa bawat tibok ng puso ko ay nais kong pasalamatan ka sapagkat batid ko ang buhay na ito ay isang patunay ng iyong walang sawang pag-aaruga. Panginoong Diyos, hinihiling ko sa iyo ngayon ang ganap na paglingap at paggabay sa mundong puno ng ingay, pagkalito at bigat ng suliranin. Naway madama ko ang iyong kamay na patuloy na umaakay sa akin sa landas ng kapayapaan. Palibutan mo ako ng iyong liwanag upang makita ko ang tama, ang makabubuti at ang makapagbibigay buhay sa aking espiritu. Kung may mga pasaning hindi ko na kaya, tulungan mo akong ipasa ang mga ito sa iyo. Kung may mga takot na naninindak sa aking damdamin, pawiin mo ng iyong kapangyarihan. At kung may mga sugat na hindi pa gumagaling, hipuin mo ng iyong mapagpagaling na presensya upang unti-unti silang maghilom. Turuan mo rin akong maging matatag sa hamon ng bawat araw, maging mapagpasensya at maging handang tumugon sa tawag ng kabutihan. Panginoon, maging kanlungan ka nawa ng aking pagod, tanggulan ng aking pangarap at ilaw ng aking mga desisyon. Sa iyo lamang nagmumula ang katatagan at wala akong ibang inaasahan kundi ang iyong dakilang pag-aaruga. At ngayon, Ama, sa iyong harapan ay itinataya ko ang buong tiwala ng aking puso. Alam kong sa ilalim ng iyong kalinga ay walang anumang pagkukulang, sapagkat ikaw ang Diyos na hindi nagbabago, hindi napapagod at hindi kailanman nagkukulang sa pagmamahal. Iniaalay ko sa iyo ang bawat hakbang na aking tatahakin, bawat pangarap na nais kong makamit at bawat laban na kailangan kong pagtagumpayan. Pinipili kong sumandal sa iyo, hindi lamang sa oras ng pangangailangan, kundi sa bawat sandali ng aking buhay. Turuan mo akong magtiwala ng buong buo, maghintay ng walang pangamba, at sumunod ng may pusong mapagpakumbaba. Naway ang aking buhay ay maging patotoo ng iyong kabutihan. Isang paalalang sa gitna ng unos ay naroon ka. Sa pagitan ng luha ay may yakap kang inilalaan. At sa gitna ng takot ay mayroon kang kapanatagang ipinapangako. Panginoon, nagpapasalamat ako sa iyong kabutihan, sa iyong ipinapangako. Panginoon,
dalangin ko. Sa iyo ko ibinibigay ang aking papuri at kaluwalhatian, ngayon at magpakailanman. Amen. Amang Diyos na nagmula ang lahat ng pag-asa at kagalingan, sa tahimik na oras na ito ay lumalapit ako sa iyo na may pusong pagod, sugatan at naghahanap ng bagong lakas. Sa kabila ng aking mga pagkadapa, salamat sapagkat hindi mo ako iniwan. Salamat sa mga pagkakataong kahit hindi ko na makita ang liwanag, ikaw ay patuloy na nagbubukas ng pintuan ng pag-asa. Maraming salamat dahil kahit sa gitna ng pagkawasak ng aking loob, nariyan ka upang akayin ako pabalik sa landas ng kapayapaan. Ang iyong pagkalinga ang nagsilbing kanlungan ko, at ang iyong kabutihan ang nagpapatunay na may pagbangon pa rin sa bawat luha at pagkadurog. Salamat sa pag-unawa mo sa aking kahinaan, sa pagtanggap mo sa aking pagiging marupok, at sa patuloy mong pagbibigay ng pagkakataon upang ako'y muling mabuo at maitaguyod. O Diyos, tunay kang tapat, at sa iyong presensya ay nagmumula ang lahat ng lakas na kinakailangan ko upang muling harapin ang buhay. Panginoon, sa oras na ito ay buong puso akong nagsusumamo. Naway hipuin mo ang aking puso at pagalingin ang mga sugat na matagal ko nang kinikimkim. Pawiin mo ang bigat ng alaala, takot at pangambang naghahadlang sa akin para muling sumubok at magmahal. Palitan mo ang kapayapaan, ang kaguluhang bumabalot sa aking isipan, at ihalo mo ang liwanag mo sa mga bahagi kong nagdidilim. Kung may mga puwang sa aking kaluluwa na unti-unting kumukupas ang pag-asa, punuin mo ang mga iyon ng lakas na nagmumula sa iyo. Turuan mo akong magpatawad sa aking sarili, sa mga nakasakit, at sa mga pangyayaring hindi ko na mababago. Palayain mo ako mula sa pilit at pilat ng paulit-ulit kong binabalikan, at basbasan mo ako ng panibagong tapang upang tanggapin ang mga bagay na kalooban mo para sa akin. Sa bawat paghinga ko, naway madama ko ang pag-ikot ng iyong biyaya na bumabalot sa akin. Nagtuturo, nag-aakay, at muling nagtatayo sa mga pader ng aking pagkakataong minsang gumuho. Panginoon, gumawa ka nawa muli sa aking puso, baguhin, linisin, hilumin, at pagyamanin ayon sa iyong dakilang plano. At ngayon, Ama, ibinibigay ko sa iyo ang buong pagtitiwala ng aking espiritu. Sa ilalim ng iyong pag-aaruga, naniniwala akong walang sugat na hindi mo kayang pagalingin, at walang pusong hindi mo kayang buuing muli. Sinusuko ko sa iyo ang lahat, ang takot sa bukas, ang pangamba sa hindi ko kontrolado, at ang mga piraso ng aking sarili na hindi ko alam kung paano pagsasama-samahin. Ikaw ang Diyos na lumikha ng bawat himala, at nananalig akong sa tamang panahon ay inihabi mo muli ang aking buhay sa paraang higit sa aking inaasahan. Bagaman minsan ay malabo ang landasin, alam kong ang bawat hakbang na pinapahintulutan mo ay patungo sa kabutihan at kaganapan. Naway manatili akong kumakapit sa iyo, nagtitiwala sa iyong karunungan,
at nagpupuri sa iyong dakilang pag-ibig. Puspos ng bagong pag-asa, inihahain ko sa iyo ang aking buhay. Naway maging daluyan ito ng iyong liwanag at patotoo ng iyong kabutihan. Amen. Amang mapagmahal at dakilang Diyos, sa katahimikan ng sandaling ito ay lumalapit ako sa iyo na may pusong taus-puso, nag-uumapaw sa pasasalamat at papuri. Salamat po sa bawat bagong araw na ipinagkakaloob mo, sa bawat hininga na nagbibigay buhay, at sa bawat tibok ng puso ko na nagpapaalala ng iyong kabutihan. Salamat sa mga biyayang nakikita at sa mga lihim na nagbibigay ginhawa sa aking kaluluwa. Sa mga pagkakataong nakatagpo ako ng pagmamahal, sa mga sandaling natututo ako sa kahinaan, at sa mga oras na kahit sa gitna ng unos ay naroon ang iyong kamay upang gabayan ako. Salamat sa mga taong naging ilaw at gabay sa aking landas, sa pamilya, sa kaibigan na ipinagkaloob mo bilang haligi ng suporta at inspirasyon, at sa lahat ng pangyayari na nagtuturo ng pagpapakumbaba, pagtitiis at pagmamahal. O Diyos, sa bawat tagumpay at pagkatalo, natututo akong mas maunawaan ang lalim ng iyong pag-ibig, at sa bawat sandaling ako'y lumalapit sa iyo, nararamdaman ko ang kapayapaan na tanging ikaw lamang ang makapagbibigay. Panginoon, sa kabila ng aking pasasalamat, humihiling ako ng iyong patuloy na paggabay at liwanag. Naway tulungan mo akong maging mapagmasid sa lahat ng iyong biyaya upang hindi ko makalimutang magpasalamat sa mga simpleng kabutihan na madalas ay hindi ko pinapansin. Palakasin mo po ang aking puso upang manatili akong mapagpasalamat kahit sa mga hamon, at bigyan mo ako ng karunungan na tanggapin ang bawat karanasan bilang bahagi ng iyong dakilang plano. Turuan mo akong ipahayag ang pasasalamat hindi lamang sa salita kundi sa gawa, sa pamamagitan ng pagiging mabuting halimbawa sa kapwa at pagiging mahinahon sa oras ng kaguluhan, at sa pagbibigay ng pag-asa sa mga nangangailangan. Hipuin mo po ang aking damdamin at punuin ng kasiyahan ang aking kalooban, upang ang aking pusong nag-uumapaw sa pasasalamat ay maging sinag ng nagdadala sa liwanag at pag-ibig sa ibang tao. Sa bawat araw, sa bawat pagkakataon, naway madama ko ang iyong presensya at ang kagalakang dulot ng pasasalamat. At ngayon, Ama, buong puso kong itinataas sa iyo ang papuri at pasasalamat sa lahat ng bagay sa buhay, sa kalusugan, sa mga pagkakataong natututo ako, at sa iyong walang hanggang pag-ibig na patuloy na nagbibigay pag-asa. Ibinibigay ko sa iyo ang lahat ng aking nagawa at hindi nagawa, ang bawat tagumpay at kabiguan, at ang lahat ng damdaming sumasaway sa aking puso, upang maging saksi ang aking buhay sa iyong kabutihan at pagkalinga. Naway ang aking pasasalamat ay hindi lamang pansamantala, kundi maging matibay na haligi ng aking pananampalataya, na patuloy kong iaalay sa iyo sa bawat hakbang ng aking paglakad sa mundong ito. Sa iyong mga kamay ko iniiwan ang lahat, sapagkat ikaw lamang ang tunay na pinagkukunan ng lahat ng biyaya, kasaganaan at kagalakan. Amen.
Ito po ang aking samot dalangin sa tanging pangalan lamang ni Hesukristo na aking Diyos at tagapagligtas. Amen. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Panginoon naming mapagmahal at maawain, sa pagtatapos ng aming panalangin ay buong puso kaming nagpapasalamat sa inyong presensya na nagbigay sa amin ng kapanatagan at pag-asa. Salamat po dahil sa gitna ng aming mga sugat, lungkot at mga luha na hindi maipaliwanag, patuloy ninyo kaming niyayakap ng inyong walang hanggang pag-ibig. Kayo po ang aming sandigan sa oras ng kahinaan at ang ilaw sa gitna ng madilim naming pinagdaraanan. Maraming salamat dahil hindi ninyo hinahayaang manatili kami sa sakit, kundi unti-unti ninyo kaming pinapawi ang aming mga hinanakit at pinupuno ng kapayapaan ang aming mga puso. Naway manatili sa aming isipan ang inyong pangako na nababasa sa Mateo chapter 11 verse 28. Lumapit kayo sa akin, kayong lahat na napapagal at nabibigatang lubha, at kayo'y bibigyan ko ng kapahingahan. Panginoon, ipinagkakatiwala namin sa inyo ang lahat ng aming pinagdaraanan. At hinihiling namin patuloy ninyo kaming gabayan tungo sa ganap na paghilom ng aming puso. Bigyan ninyo kami ng lakas upang magpatawad, magmahal muli, at magpatuloy sa buhay ng may pananampalataya at pag-asa. Habang nagtatapos ang aming pagtitipon at pananalangin, naway manatili ang inyong kapayapaan sa aming puso at tahanan araw-araw. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Sa araw na ito, tayo ay nagtitipon hindi lamang upang manalangin, kundi upang magnilay at makinig sa tinig ng Diyos sa pamamagitan ng Kanyang salita. Sa gitna ng ingay ng mundo at sa dami ng ating iniisip, ang salita ng Diyos ang nagbibigay liwanag, direksyon at pag-asa sa ating buhay. Tulad ng nasusulat sa Awit 119 verse 105. Ang salita mo'y ilawan sa aking mga paa at liwanag sa aking landas. Naway sa sandaling ito, ihanda natin ang ating mga puso at isipan. Alisin ang anumang pag-aalala, patahimikin ang ating sarili at buksan ang ating kalooban upang tanggapin ang Kanyang katotohanan. Ihanda natin ang ating sarili sa pakikipag-usap sa Diyos ng may pananampalataya, pagpapakumbaba at buong pagtitiwala sa Kanyang kapangyarihan. Halina at tayo'y manalangin sa Diyos, sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Aming Diyos na makapangyarihan, Ikaw na pinagmumula ng karunungan at katotohanan, sa mga sandaling ito ay dumudulog kami sa iyong harapan na may pusong mapagpakumbaba at puspos ng pasasalamat. Salamat, Panginoon, sapagkat ang iyong salita ang aming ilaw sa dilim at tanglaw sa landas ng aming buhay. Sa bawat pahina ng banal na kasulatan ay naroroon ang iyong tinig na nagbibigay inspirasyon, pag-asa at direksyon. Ang iyong mga salita ay parang malamig na tubig sa tuyong kaluluwa, nagbibigay sigla sa mga pusong napapagod at naliligaw. Salamat sapagkat sa bawat pagkakataong kami ay nalilito, binubuksan mo ang aming pag-unawa upang makita namin ang katotohanang nagmumula sa iyo.
Sa bawat aral na aming nababasa at naririnig, naroon ang iyong kamay na nagtuturo sa amin ng tamang daan. Sa bawat pangako mong aming sinasampalatayanan, naroon ang iyong presensya na nag-aakay patungo sa buhay na ganap at walang hanggan. O Diyos, tunay ngang dakila ka, sapagkat hindi mo hinahayaan na ang mundo ay maglakad sa dilim. Bagkus ay binibigyan mo ang iyong salita bilang gabay, bilang sandigan at bilang paalala ng iyong walang hanggang pagmamahal. Salamat din, Panginoon, sapagkat sa pamamagitan ng iyong salita ay nakikilala namin ang iyong kalooban. Ang mga turo mo ay nagiging buhay na patnubay na humuhubog sa aming pagkatao. Sa bawat talata ang aming binabasa ay naroon ang iyong tinig na bumubulong ng pag-asa, nagsasabi ng huwag kang matakot, sapagkat ako'y sumasa iyo. Sa bawat utos mong aming tinatanggap, natutunan naming mabuhay ng may disiplina, kababaang loob at kabanalan. Salamat sa iyong mga pangaral na nag-aalis ng kalituhan sa aming mga isipan at nagbubukas ng mga mata namin sa katotohanan. Salamat sa iyong mga pangako na nagpapatatag sa aming mga pananampalataya at sa mga paalala mong nagtuturo sa amin ng tunay na layunin ng buhay, ang magmahal, magpatawad at maglingkod ng may kabutihan. O Diyos, salamat dahil hindi mo lamang kami iniwan ng mga salita, kundi ang buhay na patutuo ng iyong kabutihan. Ang iyong salita ay parang binhi na kapag itinanim sa aming puso ay unti-unting nagbubunga ng pag-asa, pananampalataya at kapayapaan. Ngayon, Panginoon, tumudurog kami sa iyo upang humingi ng iyong gabay at kaliwanagan. Sa gitna ng kaguluhan at ingay ng mundong ito, madalas kaming naliligaw sa landas ng iyong katotohanan. Marami kaming naririnig na tinig na nag-aalangan ng tukso, ng kasalanan, ngunit ang tinig mo, Panginoon, ang siyang maraming pinapakinggan higit sa lahat. Turuan mo po kaming makinig sa lahat ng iyong mga utos. Buksan ang puso at handang sumunod sa iyong kalooban. Linisin mo ang aming mga isipan upang malinaw naming maunawaan ang mensahe ng iyong salita. Huwag mong hayaang ito'y manatiling mga titik lamang sa papel, kundi maging buhay na kapangyarihan na bumabago sa aming mga gawa, salita at pag-iisip. Naway, sa bawat pagtindig namin sa iyong mga aral ay maging pagkakataon upang mas mapalapit kami sa iyo at mas maipamalas namin ang iyong kabutihan sa aming kapwa. Panginoon, bigyan mo kami ng pusong mapagpakumbaba upang tanggapin ang iyong salita ng may kababaang loob. Sa tuwing kami nasasaktan ng katotohanan, tulungan mo kaming huwag tumalikod, kundi tanggapin ito bilang hakbang ng pagbabago. Ipaalala mo na ang iyong mga aral ay hindi parusa, kundi pagpapala. Hindi paghihigpit, kundi proteksyon laban sa aming sariling pagkakamali. Sa bawat pag-aaral ng iyong salita, naway makita namin hindi lamang ang iyong kapangyarihan, kundi ang iyong pag-ibig, ang pag-ibig na nagtuturo ng pagpapatawad at nagliligtas. O Diyos,
gabayan mo rin kami na huwag lamang maging tagapakinig, kundi tagapamuhay ng iyong mga turo. Tulungan mo kaming maging saksi ng iyong salita sa aming mga pamilya, sa aming trabaho, at sa lahat ng lugar na aming tinutunguhan. Naway sa aming mga kilos at salita ay makita ng iba ang liwanag ng iyong katotohanan. Aming Ama, sa panahon ng aming pagdududa, ipaalala mo sa amin ng iyong salita ay hindi kailanman nagkukulang. Kapag tila tahimik ka, turuan mo kaming magtiwala ng iyong mga pangako ay buhay pa rin. Sa mga sandaling kami ay nabibigatan, ipaalala mo na sa iyong salita ay mayroong lakas na bumabangon sa aming kahinaan. Kapag ang mundo ay tila magulo at puno ng takot, ipaalala mo sa amin na ang iyong mga salita ay kalasag na nagpatatanggol sa aming puso laban sa pangamba. Tulungan mo kaming patuloy na kumapit sa iyong mga pangako, sapagkat sa iyong mga pangungusap ay naroon ang katiyakan ng aming kaligtasan. Sa bawat panahong kami ay nadadapa, bigyan mo kami ng tapang na bumalik sa iyong mga turo at muling magsimula. O Diyos ng katotohanan, itinataas namin sa iyo ang aming buhay. Gawin mong pundasyon ng aming araw-araw na pamumuhay ang iyong mga salita. Ipaalala mo sa amin na ang tunay na karunungan ay hindi nagmumula sa mundo, kundi sa iyong mga utos na nagbibigay ng liwanag sa dilim. Palakasin mo ang aming pananampalataya upang kahit sa gitna ng mga pagsubok, patuloy naming maipahayag ang katotohanan ng iyong mga pangako. Tulungan mo kaming maging tapat sa pagtutupad ng iyong mga salita, hindi dahil sa takot, kundi dahil sa pag-ibig. At kung dumating mang ang oras na kami ay manghihina o maligaw, paalalahanan mo kami na ikaw ang aming gabay at ang iyong salita ang aming kumpas. Sa bawat pagtulog at pagising, Panginoon, naway maging kasama namin ang iyong mga salita. Ipaalala mo na ang bawat talata ay paalala ng iyong presensya. Ang bawat pangako ay tanda ng iyong katapatan at ang bawat aral ay patunay ng iyong pag-ibig. Huwag mong hayaang kami mabuhay na hiwalay sa iyong katotohanan, sapagkat sa sandaling iyon ay nawawala ang aming kapayapaan. Sa halip, turuan mo kaming maging buhay na patutuo ng iyong salita. Mga tagapagdala ng pag-asa, mga saksi ng pag-ibig, at mga tagapagtanggol ng pananampalataya. O Diyos, sa pagtatapos ng aming panalangin, muli naming itinatagubilin ang aming mga salita sa iyo. Ipagkaloob mo sa amin ang karunungang nagmumula sa iyong salita upang aming maunawaan ang iyong mga plano. Punuin mo ang aming isip ng pag-ibig na hindi nagmamataas, pananampalatayang hindi natitinag at pag-asang hindi nauubos. Sa iyong salita kami kumakapit sapagkat ito ang nagbibigay saysay sa aming buhay at nagbibigay direksyon sa aming paglalakbay. Salamat, Panginoon, sa kaloob mong banal na salita, ang bukal ng karunungan, gabay ng kaluluwa at liwanag ng aming daan. Patuloy kang papurihan at itaas sa aming mga buhay, sapagkat ikaw lamang ang karapat-dapat sa aming pagsamba at pasasalamat magpakailanman.
Amen. Aming Diyos na makapangyarihan sa lahat, Ikaw ang simula at wakas ng lahat ng bagay. Ang pinagmumula ng karunungan at liwanag ng aming buhay. Sa oras na ito, kami ay lumalapit sa iyo na may pusong puspos ng pasasalamat. Salamat o Panginoon, sapagkat sa iyong salita patuloy na nagbibigay gabay at pag-asa sa amin sa gitna ng kaguluhan ng mundo. Sa bawat paghinga namin, naroroon ang iyong mensahe ng pag-ibig na dumadaloy na parang batis ng biyaya, tahimik ngunit puno ng kapangyarihan. Salamat dahil hindi mo kami iniwan sa kadiliman ng kamangmangan. Bagkus ay binigyan mo kami ng banal na kasulatan upang maging ilaw sa aming mga yapak. Ang iyong mga pangungusap ay parang gintong gabay na nagbibigay direksyon sa mga pusong naliligaw. At bawat turo mo ay nagbibigay lakas upang patuloy kaming makibaka sa mga hamon ng buhay. Salamat dahil sa iyong salita, aming natatagpuan ang kapayapaan na hindi kayang ibigay ng mundo. Ang uri ng kapayapaang bumabalot sa kaluluwa kahit sa gitna ng unos. Sa bawat talatang aming naririnig, naroon ang iyong tinig na bumubulong ng pag-asa. Nagsasabing, huwag kang matakot sapagkat ako'y kasama mo. Panginoon, salamat din sapagkat sa iyong mga pananampalataya at salita ay hindi lamang nakasulat sa mga pahina ng Biblia, kundi buhay na umaalingaw-ngaw sa aming mga puso. Ang bawat pangako mo ay nagbibigay lakas sa aming mga pananampalataya at sa bawat paalala ay nagsisilbing paanyaya na lumapit at magtiwala. Ang iyong mga aral ay nagiging gabay naming bitbit sa mga araw-araw, sa mga panahon ng tagumpay. Tinuturuan mo kaming maging mapagpakumbaba at sa oras ng kabiguan, pinapalakas mo kami upang huwag mawala ng pag-asa. Salamat sa karunungang ipinagkakaloob mo sa pamamagitan ng iyong salita, sapagkat ito ang nagiging salamin ng mga kaluluwa. Doon namin nakikita ang aming mga kahinaan at doon din namin natatagpuan ang iyong walang hanggang habag. Salamat o Diyos, sapagkat sa iyong mga salita, kami ay tinuturuan mong magmahal ng walang hinihinging kapalit. Magpatawad kahit masakit at manampalataya kahit hindi namin nakikita ang dulo ng daan. Ngayon, Amang Banal, idinudulog namin sa iyo ang aming pagpapakumbaba, umihingi ng iyong patnubay. Sa mundong puno ng ingay at tukso, tulungan mo kaming marinig lamang ang iyong tinig. Linisin mo ang aming isipan upang malinaw naming maunawaan ang mga aral ng iyong salita. Huwag may na patnubay na nagtutulak sa amin tungo sa kabanalan. Bigyan mo kami ng pusong handang tumanggap ng iyong katotohanan. Kahit minsan ito'y mahirap pakinggan, turuan mo kaming huwag tumakas sa mga paalala ng iyong salita, kundi yakapin ito bilang paanyaya sa magbabago. Tulungan mo kaming maging tagapakinig na handang tumugon, hindi lamang sa mga taong nakikinig, ngunit walang ginagawa. Naway ang bawat aral na aming narinig ay mag-ugat sa aming puso, tumubo sa aming gawa at mamunga sa aming buhay bilang patotoo ng iyong kabutihan. Panginoon,
Sa bawat pagdududa at panghihina, paalalahanan mo kami ng iyong salita ay matatag at hindi nagbabago. Sa panahon ng unos, ito ang aming kandungan. Sa oras ng kawalan, ito ang aming pag-asa. Huwag mong hayaang kami ay matangay ng mga maling katuruan at makamundong pangako. Sa halip, itanim mo sa aming mga puso ang iyong katotohanang walang hanggan. Sa mga sandaling tila tahimik ka, tulungan mo kaming magtiwala na sa likod ng lahat, ang iyong mga pangako ay patuloy na gumagawa. Naway sa bawat desisyong aming haharapin, ang iyong salita ang maging gabay at sukatan ng aming mga hakbang. Kung kami man ay lumihis sa landas, ituwid mo kami sa pamamagitan ng iyong turo at pag-ibig. Tulungan mo kaming makinig, hindi lamang upang maintindihan, kundi upang sumunod ng may buong puso. Aming Ama, sa bawat pagsubok na aming dinaraanan, gawin mong sandigan ng aming kalakasan ang aming salita. Kapag kami naguguluhan, ipaalala mo na ikaw ang Diyos ng katotohanan na kailanman ay hindi nagsisinungaling. Sa oras ng kalungkutan, paalalahanan mo kami ng iyong mga pangako ay totoo at tapat. O Diyos, aming iniaalay sa iyo ang lahat ng papuri at pasasalamat. Sa iyong salita kami nabubuhay. Sa iyong salita kami ay nagpapahinga at sa iyong salita kami ay umaasa. Ang bawat salita mo ay buhay na patutuo ng iyong pag-ibig. Naway, makita namin ang iyong liwanag sapagkat sa iyo, Panginoon, nagmumula ang karunungan, pag-asa at kaligtasan. Sa iyo lamang ang karangalan, kapurihan at pagsamba magpakailanman. Amen. Mga kapatid, bago tayo tuluyang magtapos sa gabing ito, inaanyayahan ko muna ang bawat isa na sandaling manahimik, ipikit ang ating mga mata at ilagay ang ating mga kamay sa ating puso bilang tanda ng ating taus-pusong pakikipagtagpo sa Panginoon. Panginoon naming Diyos, maraming salamat po sa iyong salita na muling nagpapaalala sa amin ng iyong pagmamahal, katapatan at biyaya. Salamat dahil sa kabila ng aming mga kahinaan at pagkukulang, patuloy mo kaming tinatawag pabalik sa iyong piling. Maraming salamat sa mga salitang aming narinig ngayong araw. Mga salitang nagbibigay liwanag sa aming isip, kapayapaan sa aming puso, at lakas sa aming pananampalataya. Panginoon, dalangin namin ng iyong salita ay mananatiling buhay sa aming mga puso at makita ito sa aming mga kilos, pananalita at pakikitungo sa kapwa. Kapag kami ay nanghihina, ikaw po sana ang maging lakas namin. Kapag kami ay natatakot at nalilito, ikaw po sana ang maging gabay at ilaw sa aming daraanan. Mga kapatid, kung naniniwala kayong patuloy tayong iingatan at sasamahan ng Diyos, maaari bang marahan nating sambitin ang Amen? Panginoon, hinihiling din namin ang iyong proteksyon sa bawat pamilyang aming uuwian, sa bawat pangarap na aming ipinagdarasal, at sa bawat laban na aming haharapin. Turuan mo kaming manatiling mapagpakumbaba, mapagpasalamat, at matatag sa pananampalataya, kahit sa gitna ng pagsubok. Naway maging instrumento kami ng iyong pag-ibig at liwanag sa mundong puno ng takot at panghusga.
at sa aming pag-uwi ngayong gabi, hayaan mong dalhin namin hindi lamang ang aming narinig, kundi ang iyong presensya na patuloy nakikilos sa aming buhay. Maraming salamat, Panginoon, sapagkat hindi mo kami iiwan. Sa pangalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.